So ito yung talong na nakuha natin guys. Actually guys, first time kong makakita ng talong na ganito. Itong tatlo lang yung pwede. So itong tatlo lang muna i-harvest natin. And may kukunin tayo, may harvest tayo guys kasi gusto kong tikman. Ito, tara. Good morning guys! Kung naalala nyo guys, yung dating videos ko, nagtanim ako ng talong, yung bilog na talong, di ba? Nandito si Bonso. Maagang nag-aano sa motor niya. Morning. Anong ginagawa mo? Welcome to my vlog. Kasi nagbunga na. May bunga na guys, and grabe, sobrang laki ng mga talong na to. Kasi sobrang laki. Tingnan nyo guys. Wow! Wow, grabe, laki. Pero bakit tig-iisa lang, di ba dapat marami yung bunga? Pero parang naano siya guys, ewan ko kung bakit nangyari kasi naiwan ko to ng mga 15 days. So i-harvest na natin guys. Laki na nalagayan, kala mo ang dami. Oh. Tigas naman to. Wow! Fresh na fresh, wala pang ano guys, walang butas, di ba? Yan yung ano na may uod. Tapos ito. Yun. Pwede na to. Sayang guys, nahulog. Tapos naputol. Itong tatlo lang yung pwede. So itong tatlo lang muna i-harvest natin. And kasi magluluto tayo ng ano guys. Palaya. Hindi. Talong wala guys. Bamboo shoots na may talong. And ito din, nakita nyo natumba na kasi sa laki ng bunga. Pwede na din siguro to. Ihalo na din natin to. Diba? Fresh from the farm. Tapos kuha din tayo dito ng ano. Meron pa dito guys. Dahon ng sibuyas. Konti lang yung dahon na. Bakit konti lang yung dahon dito? Oh, may talong din guys. Pala no? Pwede na ba to? Parang kulang pa to eh. Palakin pa natin to ng konti. Tsaka natin ano lang to guys. Parang na, hindi ko kung bakit pumunta yan dyan. Tapos may nilagay pa ako mga kamatis dyan. No? And may kukunin tayo, may harvest tayo guys kasi gusto kong tikman. Ito, tara. Siyempre ito guys, alam nyo ba guys, marami na kaming nakain dito na na bunga. Liit pa ng mangga namin guys, oh. Marami na kaming nakain mga na-harvest dito na mga bunga na medyo hinog na. And ito, tingnan nyo. Wow! Mag-harvest tayo dito guys. Indian mango to guys. Indian mango to. So, hindi na to titikman lang natin. So, kukuha lang ako ng dalawa. Para lang, tikman ko lang. Balatan natin mamaya. Tara! And kung naalala nyo din guys, may bunga na din yung guava namin. Yung bayabas. Guys, ang dami bunga. Maliit pa yan, so hindi pa muna namin pipitasin yan. Malaking klase na to guys. And ito namang strawberry namin. Merong bunga pero kinain ng ibon. Yan. Marami yung bunga guys kaso kinain na ni James. Walang niya. Nung umalis kami, nauna kaming umalis, kinain ni James, ni Baby Girl. So ito yung talong na nakuha natin guys. Anuhin natin kung... Actually guys, first time kong makakita ng talong na ganito. Nakita ko lang to sa sa online na seeds na bilog kaya binili ko kaagad at tinanim ko kasi gusto ko makikita ng ganito personal. Meron ako nakita mga ganito pero sa TV lang yung luto-luto na tingnan natin. Wow. Fresh na fresh. Anuhin ko sana to guys yung ganito tapos prituhin tapos lagyan ng ng bagoong. Ihahalo ko to sa
And ito na guys, ito na yung luto natin, ay yung talong natin. May halong pawis. Lo, grabe! Dami na din pala, kahit tatlo lang to guys. So, dami na. Tikman natin yan. As expected guys, yung domingo, hindi maasim. Grabe, yung crispy. Diyan ka, Pep. Nga. So, ayun na yung luto, guys. Yung talong na may ubod. Lasang talong. Lasang talong. Alangan naman oh. Lagyan natin ng talong tsaka yung ubod. Ito. Talong na may ubod. Sarap, parang ako. Joke.